mukhang abuti ng bagyo, bagyong amang. So yun, good day mga papi. Ito yung GPC natin, ha? Papalit tayo ng ano, ilagay tayo ng filter. Ayun, nagre-review na si Sir Jose ng lalagay natin sa, una natin gagawin yung fork seal natin, palitan natin. Tapos yun, fuel cutoff relay. Tapos yung ano po ba yan tawag, yung fuel pump. Lagay, mag-convert tayo. Tapos ito, lagay natin ng filter. Wala tayong mabiling filter niya na stock, so ito na. Tapos magpa-fabricate si Sir Jose ng fiberglass para sa lalagyan na ng battery, kasi alisin na natin yung stock airbox. So ito na isang project bike ni Sir Jose, dirt bike. So nagpalit na ng spring, ayan, isalpak na. Medyo ulan kasi kaya stop muna ang trabaho. Yun, ganito yung gagawin natin dito sa GPC natin. Yan. Ay, lalagyan na ng battery. Kasi yung airbox na to, pag tinanggal mo, kasama na yung battery holder. So, ayoko naman sirain siya para putulin. Iwan yung sa battery lang. So, gusto ko, intact pa rin. Pag gusto ko ibalik yung original, may babalik ko. Kaya magpa-fabricate na lang ng ganito. Yun. The reason why magpapalit tayo ng aftermarket air filter, wala kasi mabili na air filter nito. So, ganun muna for the meantime. Ayan, pinabuklas na ni Sir Jose. Ito yung bubuong alisin natin. Pati airbox. Lagyan ng battery. Tapos buklas time. Buklas time. Ayan. So, ito yung holder ng battery. Nandito siya. Kasama kasi siya ng airbox. So magpa-fabricate na lang si Sir Jose ng lalagyan ng battery dito. Bakit pala ng battery niya? Parang battery na ng 1.1 na kotse. Kasi ito, aalisin na natin buyan. Kasi may bitak-bitak na, oh, mga papi. Kasi ito, hindi na nakafit, oh, yung airbox niya. Ito yung gagawin ni Sir Jose. Pa-fabricate siya daw ng ano, lagyanan itong battery natin. Yeah! Kasi assembly siya, oh. Buo talaga. So, ngayon kukunin natin yung filter natin, test fit natin. Test fit ang filter. Sana kasya. Oh, moment of truth. Ah! Laki, zero siya. Pero okay lang siguro. Dapat pala 50mm lang. Hoping na magkasya. Hindi mo siguro bibitawtan, ah. Ayan. Ayan, nadali ni Sir Jose, oh. Pwede, pwede. Nice. Okay. Pwede ko na po ikabit dito, o saka na. Kabit natin yung apat. Silip natin. Hindi. Yan. Ito na pa sa kayo. Mataas yung clearance, so tanaw na tanaw yung loob. Okay. Pwede, pwede. Shoutout sa mga naka-GPC dyan. Kung bibili kayo ng filter na ganito. Ito kasi 55mm yung diameter, inner diameter. So malaki siya. So more or less 50mm lang ang kunin na ninyo para walang hassle. Okay. Ayan na mga papi, oh. Kapit na. Sir Jose, oh. Tibay na po. Ayos. Okay. Alright. Papi yung ano niya. Yung rubber niya. Brittle na talaga. Wala na. Hindi na siya kumakana. Ayun, no? Deform na. Kaya marapat lang palitan na. Rotor, mga papi, kasi pipinturahan natin to ng orange parang sa Aerox natin.
Okay. So nagmark si Sir Jose ng dito left and right para hindi tayo mawala. And tapos dinidrain na ni Sir Jose yung oil. Ano yun, Sir Jose? Luma na po. Dumi. Kasi may tagas dito sa left eh. So drain natin. Palapalitan mula noong 1980. Wala noong 1980, lupit. Balik tayo dito. Okay, palitan natin. Itanggalin natin. Pipinturahan ko ng puti. Huwag na pala. Ayaman na, as is na yun. Hindi, parang maganda. Putiin natin. Tapos to orange. Tignan natin. Kung alright. So, lilinisin natin ng soapy water itong mga ports na pipinturahan natin. Pati yung mags. Gawin natin orange. Parang yung natin Aerox. Para malinis daw, sabi ni Sir Jose. Tatanggal lahat talaga sigurado yung mga ano, oil. Hindi siya magbabubbles. So yun, pinababa na yung fork natin. Ayan, mukha daw nung 1980 pa, hindi napalitan ito. Sabi ni Sir Jose. Lupit. Yan na. Itong 2 inches na tape. Ay, scotch tape. Titape natin itong gulong. Para pagbuga natin, hindi siya maano, maaanggihan o overspray. Simula. Ano yung Sir Jose? Saan po yan, Sir Jose? Inner po? Pasok po? Sana. Sana pasok yung nabili natin. Ayan. Hindi po, may luma na oil seal sa harap, sa taas. Nalagyan na natin ng tape. Buhin pa natin yan, tapos yung kabila naman. Nadali na rin natin tong kabila. Uy, nagbuhula to. Ayan. So ready for painting na. Testing natin. Orange! Ayun. Yan naman siya ngayon. Yan po yata yung kanya, yung damper niya po, sir. Ha? Yung damper niya po. Yung adjustable. Siguro. Adjustable damper. Yan pala kabuuan ng loob niya. Nahanginan po itong kabilaan na yan eh. Isa lang? Ay, isa lang po yung nangin? Nangin? Dalawa na sila. Ah, paano mayayari yun? Ay, sakunin na natin yung ating pinturang malupit. F5 orange. Yun o. Tignan natin kung kakana na siya. Tignan muna, testing, testing. Wala na atrasan to, mga papi. May mga portion na tulad nito, may black papi. Yeah, tirahin muna natin ng white yan para malinis. May lang natin yung papi ng ano, ang kerosene ulit. Mahigpit po, sir. Tapakan ko po dun. Pahigpit po ah. Yeah. Okay, bugaan na natin. I try.
Freedom po. Kailan naman? Konti. Hindi siya masyadong off. So ayan po. Dito. Ah, okay. Okay. Ayos pala. Okay po. Okay, okay din. Yun, pwede pala, sabi ni Sir Jose. Hindi po umiikot. Hindi. Bakit? Hindi siya lumuluwag. Lilihain na lang natin yan mamaya ng manipis para mawala. So nilinis muna natin ng gasolina mga papi, brinash ng gasolina sabay soapy water. Nabaklas na rin lang. Dire-diretso na natin linisin. Ito daw anti ano? Dive. Anti-dive daw ito, sabi ni Sir Jose ito. Pagka daw na mareno kang biglaan, may fluid na papasok dito para hindi siya susubsob. Automatic variable suspension something. Dumping. Yun, kasi yung suspension natin may ano siya, adjustable damper siya. Tapos ito pala yung purpose nun, no. Ito, yun o, ito adjustable niya. May fluid daw na lalabas dito sa fork oil. Connected dito something sa preno. Galing, no? Technology nung 80s. Japan technology. JDM. Ano lang, ang may ganyan. Sino ba yung may ganyan? Yung kay Paul may ganyan. May ganito rin po. Ganyan, yan yung tumutulo sa kanya. Oo. Yamaha, ano? Yamaha po. Sa Honda, hindi ako nakakita ng ganyan. Ng ganito po. Bali ang meron lang Kawasaki Yamaha. Yamaha. Yo. Kawasaki Yamaha. So ito na, papi. Nalinis na natin kahit paano. All right. Saan na tayo? Ito po 'yung seal. 'Yan 'yung bagong seal. Ginawa ni Sir Jose, since mahirap kasi buksan. Ano na? Sinikwat na lang. So 'yung old seal talagang tinanggal na kasi old na rin lang eh, kasi sira na rin sa kabila eh, may bago naman tayo, palitan na parehas para all goods. Yan ang technology ng Japan, galing. Biruin mo, dekada po, no sir, no? Sabi ni Sir Jose, parang hindi pa napalitan mula nun. Pero sa akin kasi 46,000 na mileage nito, ewan natin kung legit, pero mukha naman legit. Pero na lang yung oil. Ay, yung oil po, ano? Yung oil na lang talaga ngayon, no? Ang dumi na, oh. Ano na, hindi, parang wala nang function. Tapos next natin, yung Aerox natin, papalitan ni Sir Jose ng ball race. Nitay lang natin pesa. Nag-retouch tayo dun, no? Yun na. Okay. Buti na lang at may nabili tayo. Napasok. Ayun, no? Pasok. Parang sinukat. Yan. Galing. Thank you. Dito lang po ang sakalam kay Sir Jose. Dami kong pinuntahang shop. Dito lang ako nakatagpo ng ayos. Yan, no? Galing. At least mas maganda iisa lang ang nagme-maintain ng mga ano natin, alaga natin para kabisado yung sira. Ito lang kayo punta at Trancoville. Nandiyan, comment lang kayo doon, may number naman doon po. Ayun po, i-stack po na lakyan. Para hindi mahugot pa akyat. Akyat po. Oh, okay. Bumili tayo ng apat na fork oil. Yung isa kasi sagad na sagad eh. Yan. Apat na ganito. Okay. So yan mga papi, yung binabalik nyo na po sir. Ay, isa naman. Okay. Yan na ng oil. Yun o.
Clear po pala yan. Oh. So ibig sabihin, gastado na yun. Oh. Eh hindi naman to nakakabit sa makina. Oo. Ayun po. Hindi basta-basta iitim. Kulay itim na oh. Clear pala yan. Okay. May kabit na yung fork oil ulit. So nalagyan na rito ganun sa kabila. Ayan. Spring. Yun o. Hindi, pitan mo ito. Apo. Matalang ilagay ito. Inis na. Okay na. Hala po. Sino ba ito? Yun ang papimpinintura natin ng puti. Sana bagay. Sana all. Yan o. Kapit na. Wala pa po. Hello? Pare. Hello, pare. Ah, hindi pa tapos dito eh. Ay, ganun ba? Oh. Sakto, sakit, hindi pa rin tapos. Ay, kung ano kaya, bukas ng umaga. O, basta kung matapos ka agad, tawagan kita. Kakabit lang naman yung kanya. Oo, oh, sige, sige, sige. Okay. At, hinahabol namin, baka bumagyo. Ay, sige, sige. Okay. Ay, kailan ko. Ilalaga rin ni Sir Jose yung socket ng fuel relay. Ito na pala. Nagawa na ni Sir Jose yung ano. Lagyan na ng battery. Kaso walang araw. Kaya medyo matagal pang matuyo yan. Ayos. Okay, so ito na yung GPC natin. Tingisin natin ito ngayon. Diagram ni Sir Jose. Pang CBR. Ito yung kwan. Yan yung fuel cutoff relay. So dito naman tayo mapapi sa kulong sa likod. So titape natin yan kabilaan. Sprayan natin ng puti yung mga medyo pangit. Ah, medyo mapusyaw. Tapos yun na. Good to go tayo. Okay. Yan na mapapi. Natape din natin. Yung iba hindi na. Dinisin ko na lang ng kerosene yan. Nabitin yung tape natin eh. Ayan o. So, try natin magbuga. Muna natin itong number 141 orange. Kasi yung dati F5 orange. As in neon talaga siya. O. So try natin to. Kasi kukunti na lang to. So try natin muna itong base coat natin. Ito yung parang ordinary or flat orange. Yun sa yung neon. Parang mas bagay naman yung hindi neon. Ano ba? Kaya, titanggal ulit natin. Moment of truth, Mr. Jose. Maliit pala yung ano, hose. Yun, so nakalagay na. In, out. Palag na yung ano filter ay fuel pump you know. Experience extremely espresso resto.
humihigop na po yung katabomba. Ayos na. Ibig sabihin po yan, pag pumiga ka... Kahit nasaan yung tangke. Opo. Kahit nasa baba yung tangke, higupin niya talaga. Higupin niya. Pataas. Ibig sabihin, pagka pumiga ka po dyan, ibibigay niya na talaga. Oo. Hindi na yan yung parang sinasabi ko po na yung parang nabibitin sa gasolina. Yung cut-off relay. Sige po. Lalakas po sa gasolina yun, sir. Lalakas siya sa gasolina sa konsumo. Parehas din. Siyempre kung ano lang yung kaya ng card, yun din lang. Yun lang din ipipid niya. Ang maganda lang po dyan, hindi siya mabibitin na. Oo. Alisin ko ito. Hindi, hindi. Yan lang. Hindi na siya parang kinakapos. Oo. Kumbaga sa Jeprox, laki sa layaw. Galing niya. Ipan mo lang. Lagay ko lang po dyan. So ito na nga mga papi, ang paliwanag ni Sir Jose regarding dito sa fuel pump na in-install natin o in-install ni Sir Jose is fuel pump nga para makapump ng fuel coming from dun sa tangke. Start. Kasi itong bike natin, 1986 pa, talagang ilang dekada na rin. Oo. Siguro yung vacuum niya, hindi na rin niya kaya higupin ng sapat ayon doon sa throttle. So dapat nagsasabay yun. Pag pinigam yung throttle, sasabay din sana yung gasolina kung gaano karami ang kailangan. Pero since luma na nga, inuulit ko, siguro kailangan na rin na upgrade ng fuel upgrade. So ito na, nag-come up si Sir Jose ng fuel pump para nang sa ganon, pagka pumiga ka ng throttle mo, ibibigay niya yung gasolina na kinakailangan. Kasi at 10,000 RPM, dati nung hindi pa naglalagay ng fuel pump, kinakapos na siya sa gasolina. So akala namin dati may bara yung fuel filter, yung carburetor, pero naayos na lahat yon. Eh, ganun pa rin. So ngayon, maliban dito sa fuel pump, nag-install din si Sir Jose ng fuel cut-off relay o fuel relay. Ito, may kita natin kung paano siya pumapump ng fuel. Lakas. Ayun. So yun yung concept niya, yun yung oo, yun ang trabaho nito. Trabaho niya. Ito. Okay. Yun ang trabaho po nitong fuel cut-off relay. Pagka piniga mo, doon lang siya ihigop. Pag hindi ka na pumiga, pinapatay niya na rin po. Oo, nakaano lang tuk. Opo. Ayun. Meron din ah, konti. Konti lang po. Opo. Ayun. Pero nung ginanon ko, gumanon pa. Pumusit-sit po. Yun, nadali. Okay. Malalaman natin mamaya. For the meantime, pinatutuyo muna ni Sir Jose itong ano natin. Fiberglass. Tapos, subukan natin banatan ito. Papi, itong orange F5 na. So, naikabit na mga papi yung fuel cut-off relay. Okay na siya. Namount ni Sir Jose. Tapos, hahanapan na lang mamaya yung fuel pump kung saan isasalpak. Ano po ito? Sir Jose? ECU. ECU? May ECU po pala to? Yan po. Ibig sabihin may computer box to? Kahit carburetor? Iba-iba naman ang tawag dyan. Ay? Ignition box. Ay, ganun ba? ICU. ECU. Pero yung modelo apat. Computer box. ECU talaga. Ito na yung fuel cut-off relay. Sa nilalagay ni Sir Jose yung fuel pump. Doon sa ilalim. Ayun o. Kaya rin natin ng soapy water. Ganun na rin lang nabuksan mga papi yung ilalim. Para malinis. Neon orange na lang ang pininta natin. Mamaya linisin natin ang gasolina yan. So linisin ko rin muna yung nasa gasolina yan.
brasin lang natin na ganyan, yun, tatanggal siya. Yung mga tinamaan. Ayan o. Oh, ayan o, tanggal na. Tanggal-tanggal. Ayan o. So, ganun lang gagawin natin. Ayan o. Tanggal agad. Yun nga lang, doble trabaho. Pero, kung may tape kayo, mas maganda i-tape nyo na lang. Para less hassle. Ito na, nandito na yung fuel pump sa loob. Alright, fuel pump. Ayan o, masyado makita. Ayan. Ayan, kakabit na ni Sir Jose. Yun o, bagay kaya. Ayan. Ayan na, all set na. Maikabit na yung fuel pump. Andito yung relay sa ilalim, fuel cutoff relay. Ito. Ito na rin yung air filter. Ayan. Konti-konti. Naayos na rin yung fork seal, fork oil. Nagyan na rin. Pinapatuyo na lang itong ating battery holder. Ito na siya. Niyo ng ano, mags natin. Para kitang-kita kahit sa dilim. Wala siyang park light. So ito, nagkabit ng park light and may multiple kulay ng ilaw itong ating park light, kaya tinitignan natin kung ano mas babagay. Final na. Tuyo na tong ano natin. Lalagyan na ng battery. Pwede na isalpak yan. Tapos winawiring lang yung busina natin. Okay na. Din
na diagram ni Sir Jose yung ano sa fog lights. Kasama yung kusina. Ito yung fog light po. Ano, counting na ng battery holder natin. Nilagyan ni Sir Jose din ng drain hole. Salpak na lang. Parang sinukat. Hindi na siya sumasama. Ayos. Galing, galing. Nice. Karte, like, comment, share, and subscribe. Papi Power. Ingat po, mga papi. Woo!